Ayan, init na. Mga taga-Dumaguete. Mga Bisaya. Saya dia. Nga ni may mga Kaon. siya wala na niya ako lang siya. Yan ang diyan. Magsusulo na pag wala na mag-video-video. Cheers! Gamon yung kape. Ay, yung kape. Hold. Ha? Hindi ka magbala ka. Ay! Ano kayo mo ginutang na? Hindi ka? Ay, okay mo. Wala. Ayaw mo sulbot? Ano yung lubot init? Gusto mo init pa? Ay, dito. Dili. Ang diretso lang kung kang may init-init. Ay, sus. Ang init. Dito ko, ano mag-udyan, no? Okay mo. Ikaw na yung init. Oo. Ay, mo lang karoon, hindi ka-init eh. Ay, di rin mo init to. Kung ma-expired na. Itong kuwan sa tibulang, be. Yan. Ito na yun. Itong kuwan sa tibulang. Yung water. Muli na yung pangtas. Ang pangtas muli. Sa kanya. Yan, ano ba tayo? Sige, tiksan na ako. Reklamo namin siya. Sige, tingko tayo po. Ito kami kumain. Mas marami ang kalaman sa tinapay. Karoon pa ko kakaog toast nga pan. Wow! Okay. Mag-lecture naman kung kaon nga init-init. Hindi siya sosyal. Pero malapit na siya maging sosyal. Malapit na siya maging sosyal. Hindi. Simple lang ako. Pero rock. Pero rock siya. Okay siya pero rock. Thanks for this one, Jen. You're welcome. You see, being nice makes you cool. Gagamit yan, wala. Wala ka, paggamit ko ng gas, damo. Ano naman? Kasi ba talaga? Saan ko puntan? Nanda yan. Nanda yan. Pag ako i-close na lamang, ganun lang damo. Bisaya tandem. Siya magiging
kuha na siya niya. Sarian. Advance na ay Happy Fiesta sa Dumaguete. Oo. Happy Fiesta de ay. Vans Unlimited. Bakit ang besa? Yung ganun siya ako wala taon. Ano lang mga ano siya na ano pre, isang sos kape. Ang kape initong, di ba? Yung ano, imo-imo, imo pagugnaw. Parang makaigog, mahigog na ko. Parang mahigog na ko, tama siya. Maingat mo, di ba mo mahigog? Ganun anak ko kung mga mag-timpla. Mainit pa ko kung ano. Hindi ko mahigog na. Hindi, ganun mo siya tayo-tayo mo. Hindi tayo-tayo mo, hindi tayo ba? Magpayong. Yung hatag sa mo asa. Igulang din niya. Imsip ko, ang kao. Inya na lang eh. Kani. Balit ako ang sudlanan ba? Ano na dali. Yung sulod. Kang luot lang po. Tawang sudlanan pati dako ha. Ang sulod. Ang sulod. Tang. Siya na nakaubos niya. Tinan mo. Alam mo, ang man-man yan kasoy. Isang This is... Saan ganun siya? cashew nuts. Oh, cashew. Cashew nuts. Mm. Siya nagluto na. Then siya pa ipakaon. Kay? Kahit Sunog. sunog. Ano ba? Ano ba? Ano pa sila? Puno yan. Kunyari lang sa wala na. Mulot na kaon. Ako ikaw na naman, limaran siya dagdag. Oh, ciao. Hindi, kaya, dito mo dyan tanong good. Kaya kung tanong, hindi laman na lang. Akong tango? Tangos kanding. Pwede yung paa. Ano lang? Pwede yung paa ko, buko ko na. Sugaan ba? Mangitkit niya siya. Gusto ko siya mangitkit. Bukod sa isda. Kaya ko na ito. Ang pinakalas ka itong bukog standing. Kung ang bukog, gawas na sa bukog sa tao, di ko makaagtaw. Ito siya Power Ranger. Ito siya tulog. Ayan ito kay Aga. Sa ako ikaw na ba musunod? Sabi niya ito. Siya musunod. Kuday mo. Sulong dun. Sunod ko kaya mga minasa sa akin. Mabait pa naman ng mga pinamanan ito sa akin, yatay. Pero nakakatuwa sila ha. Para sila mga normal na hindi. Para sila mga normal na hindi. Ewan ko kung bakit ba. Ganun siguro ang mga inchik sa... Ingon siya, iyan ang tudloan. O, ngayong pamatasan sa mga Pilipinay ba? Pero, Ilan to yun na? karon siya. May siya ko niyang kanon. Iyan tudloan ng mga maayong pamatasan ba na kagaya sa tuwang mga Pinoy ba mga natin, mga manners. Ingon siya, gusto katuig mo siya matalab. Inuig mo talab. Tinuig ko. Grabe mo. Lupig pala itong mga tuan, itong mga resitas doktor pa. May resitas doktor, talab ka. Na yan,
Ako na ko bantay, tulong bantayan, tulong na ko niya. Dili man mo kuan yun. Dino kay dino na ko sagdan na ko ni. Pas. Ay, ito. Ay, ito. Hi, baby. May ang anak sa una. Yang anak ko. Yang anak. Siyempre sa Snoopy, yang anak. Abutan ko na siya, tinuig ko ni. Tinuig ko ni talag ni pamatasan ani. Ba't anong iruha bright siya? Katulong ka simul ba? Kuan? Tabian. Tabian pag-iro ah. Di ka tuloy si Mod. Hindi mo agi iyang ulo baptismisan esportan. Madakpan ni Madugay, may ganit kang ulit na siya ako, madakpan ano. Hindi naman pwede ang iwa sa mga nani. Pwede lang mauna kay London na ba? Oo. Nakaskondo. Skondo niya nagkapuyo sa una, nabalin mo. Ikapila naman natin. Kan nag-apat na niya. Pag medyo ganaganahan, dungagan medyo niya, pero marami na natin. Ipagawas na lang. Ay, dago pag niya ang bredo. Budget na niya ha. Isa nagkanda o hulot na yun. Grabe. Grabe. Siya po nagkarot ano yun. May dagan lagi pulang tawag yung sa ko ako. Ikuan dahil ako po. May naalaw, galing naman ninyo. Siya na po yung murot ano niya. Dili siya kagwanta yan yung dalog uli. Ibutan ako ni galon. Ano na yan? Ano na yan? Tadyang kuan. Nagkiri ko no. Hindi ko nila siya ang nagkiri. Kaning mani niya kung ganyan danon. May ulan nagkiri. This is the sunflower seed. Amot lang siya ingon. May tawag siya ba? Sunflower na abay. Sunflower seed. Meron eh. Meron. Nagog Ano siyang gitawag ng sunflower? Iyang forma dili man mo akong Ito. Kung siya adlaw. Diretso mo dyan. Mahaba man siya. Nabay seed ang sunflower. Katulay yung iyang balay-balay ba mo katong gabaanan. Parang nilalami siya. Pero siya naglamian. Pag-upo na ni kahon. Ilang? Ay, ang dilaw guys. Tigulang mo siya kay umit mo. Siya na so ang nag-relay niya may awal-awal. Awal-awal. Kami nanduwa, sige yung katawa. Okay. Sa sunod, Siya na po. sa sunod, di naman siya makangisi. Oo. Iyasi mo, mo anak na. Budlot. Budlot na yun siya. Pag-andaw ko na yung simon, budlot. Kunok na mo. Sugo na kunok niya katam. Yung usa. Yung ba? Ngayon may sinagod. Doon dahil. Magdili. Ulit mo siya. Pupuloy. Magdili na siya. Ito ako na yun. Hindi naman siya doon. Kaya. Kaya na siya naiin. Tigong dito sa lingos. Dahil na siyang tigong. Kuaskuan? Ito rin. Yes. Libro. Ako utang dito ba nga mga record na tubig na init. Tubig na init. Tinan ko chili plastic pero tablang ko din mo. Kinala ko yung chili plastic pero hindi halita.
Mga gulo. Kani may una ano? Kani una. Namin ba yun? Ayan ni. Tuslog mo dyan ang lawang. Nangita ko no. Pero naman tuslog. Matuslog na ngita ba? Hindi na matuslog. Hindi na ba pangita? Ano mga pari niya rin tulog pa. Ang nang pagos kami. Hindi pa siya matang hapon. Kamata. Dili. Uma na. Pag di ko nakamataw na. Hindi sulog mo na. Mas sunod Siya- ko siya man, na di ko maka- nakamata. Hindi. Siya rin papagising ako. Ako di kami na ako kaya. Saan ka ba ni? Buwag tubig. Ang ilo. Pasulod mo yan ilo. Ilan siya. Magkakon ko. Mangyayari dahil may sakit ko ang loan sakyan na nila para sakyan mo sa Domingo ay sa Gado para ito niya na malimpiwan dahil Ang sakyan ako pag gusto mag-iti. amo limpiwan niya dahil hindi dahil magluto o niya hey ay bakit ang magbit doon ay tagluban ito ba ito? Lansan na ito yung gagamaan niya kung itubuan Baked potato. ito na ilang ganang kantong din kaya hindi naman rin silang usap ilan naman naman yung tulong doon sa Maglitsyon ko, malibok ko. hindi sa dinahag na yung mga kwanbuk ko kahigahi ba ilan na sila ilang kinakaganaon sige mga lata mga sikog lata ang kwanbuk ko galatan bukod din ba ako na hipusan na kaya ang ninglan ko kaya kailangan Bago na ito, wala naman eh. Saan na po ang ay? Marang Gatas? Lalaki mo. Akong gig itong birthday, di ba nang ko, di ba nang gig itong birthday, di ba? Ito na lang itira. Kasi, Ang bilin. ang bilin, wow. Ang bilin. Ito na dyan, bilin. Ang gabi, ano, panglawas lang ka, hindi, joke. Ito na lang siya, ang sarap. Ang sarap ng cake. Humanap ko siya, wala pa. Kaya ako nag-demonstrate. Kaya akong ipag-demonstrate sa iyo. Ako sa mga pamamaan. Ay, pagdali ko, may kalanak niya mo. Ay, granat ka tulog na siya. Napay daghan ha. Ay, dili bitaw ako ni hot doon dito. Pero dili ko karon niya pa. Niya pang banat. Dili mo nati ang lutong gay. Kani siya dili pa mo. Daghag pagkaon. Siya po na sige po siya tumuha. Kaya po sana niya ako. Open na sila sa pagkaon ko. Ewan ko ba't hindi tumuka si Jim. Consumption niya siya ang mga baby. Yan, magiging butaan kayo. Ito, dili ganyan yung baby niya. Kaya nagpatako ako. Galing kung malaga, dahil kag mga ulo.
Murag butong. Ah, lubi. Lubi, Butong. Butong. Lubing lahi. Ano to? Lahing. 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 Lahing lubi. Ayan, kumiyaan tayo. Yun siya. Kapag nagmumulad ako sa iyong anak. Humanong pala ko sa iyong anak. Ano? Bye-bye. Just Bye-bye. like and subscribe to Glenn Wallace. Yes. Bye-bye. Thank you for watching. Go. Thank you guys for watching my video. Ano?